Magandang buhay po at welcome sa aking channel. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo on how to solve quartile for ungrouped data using Mendenhall and Sinsitz method. Ituturo ko po on how to calculate the first quartile, second quartile, and the third quartile. At ginawa ko pong Tagalog version upang maintindihan po ninyo yung aking pagpapaliwanag. Sa ating pagpapatuloy, click lamang po ang like and subscribe upang ma-update po kayo sa si iyo pang video tutorial po na aking i-upload sa mga susunod. Okay, so how to solve quartile for ungrouped data using Mendenhall and Sinsitz method? Ganito lang po yun. Example po natin. Solve. Calculate the first quartile, Q1, and the third quartile, Q3, given the scores of 9 students in their mathematics activity using Mendenhall and its method. So the given data or scores are 1, 10, 7, 8, 12, 15, 4, 9, and 13. Okay, so paano nga po ba ito isolve? Okay, so let's try to solve for the first quartile. Okay, given na po yung scores. At the number of scores is equal to 9. So, ganito lang po yun. First step is that i-arrange lang po natin yung scores in ascending order. Okay? So, kapag ina inayos po natin yan in ascending order, so that's 1, 4, 7, 8, 9, 10, 12, 13, and 15. Okay? So, step 2, pagkatapos po natin i-arrange, set up po natin yung location ng first quartile. Q1 is equal to 1 fourth times n plus 1. Okay? So, yan po yung formula for Q1. Kagaya lang po yan ng linear interpolation. Ano po? So, just substitute n. n is equal to 9. So, 1 fourth times 9 plus 1. And then, add first 9 plus 1 is equal to 10. So, 1 fourth times 10. So, to multiply, just multiply 1 times 10 is 10 over 4. Okay? And divide 10 by 4. That is equal to 2.5 or 3. Kapag po, Mendenhall and since its method ang gagamitin, kapag first quartile po ang hinahanap natin at halfway po between the two scores or the two numbers, let us say 0.5, yan po ay i-round up po natin. Ano po? Okay, yan po yung rule natin kapag first quartile. So, yung 2.5 po ay magiging 3. Okay, by rounding up. So, yung pangatlo dyan sa scores ay 7. 1, 4, 7. Yung ikatatlo. So, meaning to say, ang first quartile natin or Q1 is equal to 7. Okay, so how about for third quartile or Q3? Okay, again, the first step, uh, i-arrange ia po natin yung scores in ascending order. And step 2, set up po natin yung third quartile. So, we all know yung third quartile, ang fraction po niya yan ay 3 fourth. So, 3 fourth times n plus 1. Then, simplify. Substitute n. n is 9. So, 3, 4 times 9 plus 1. Then, add 9 plus 1 is 10. So, 3, 4 times 10. So, to multiply that 1, multiply mo lang yung 3 times 10. That is 30 over yung denominator ng fraction na 4. So, 30 over 4. Okay? And if you divide, 30 by 4 is equal to 7.5. If you notice, decimal na naman po yung nakuha natin. Okay? Gagamitin po natin yung rule ni Mendenhall and since it's method. Okay. So, ang rule po dyan, kapag po 0.5 ay i-round down po natin. Ano po? Kaya yung 7.5 magiging 7. Yan po ay round down. Ano po? So, mula po 7.5, ba 7.4, 0.3, 0.2, round down po natin. Pero pag 7.6, i-round off na po natin. Ano po? Okay, so, ano po yung ika 7 sa ating scores in as, na nasa ascending order yan po ay 12 2 4 6 7 okay pang 7 po yung 12 so therefore ang third quartile natin using median hole and since method is equal to 12 okay salamat po sa panood. nawa po ang simpleng video na ito ay nakatulong sa inyo sa inyong aralin so don't forget to like and subscribe for more videos